part 2 of the birthday surprise to the birthday girl. Dito po, papakita po namin sa inyo kung paano po namin sinelebrate ang kanyang birthday. A very simple celebration. At laking tuwa nila, lalo na ang birthday girl na nakapagluto ako ng ganong karaming pagkain at meron pa siyang cake at sabi nga niya sa akin na hindi niya malilimutan ang araw na pag-surprise namin ito ni honey ko sa kanyang birthday. At kami naman ng aking asawa ay tuwang-tuwa rin kahit sa one day lang na nagkasama-sama kaming lahat, and bago sila pumunta ng Makay. And I'm so happy at hindi nila kami na-booking at tuwang-tuwa si birthday girl at ganun din ang mga girls. Let's watch us. This is a compilation of the celebration and I hope you will like it. Please don't forget to like, share, and subscribe my channel, Jeniski. Please watch this.